Okay guys, so ito na siya guys, oh. Okay, ito yung speaker niya. Yan, yung dalawang speaker guys. Okay. Okay, so dito siya naka-in. Then nakaparallel lang itong isang speaker. Okay, nakaparallel lang yan. Tapos ito yung papunta sa speaker. Yan. Speaker yan. Yung speaker niyan ay 600 watts, mga 12 inches Broadway. Okay, then naka-parallel lang din yung papunta sa Twitter. Guys, ito yung KK Audio na 450 watts. Guys, 450 watts, 8 ohms. Okay? Then dito sa kanyang positive, guys, oh, ito yung sa positive, meron siyang nakalagay na capacitor 2.2 UF yan guys, 250 volts. So hindi daw maklaro yung kanyang pangalan, no? Okay, then yung sa kanyang negative naman, meron siyang resistor na 10 watts at saka 12 ohms. 10 watts, 12 ohms yan guys. Hindi lang makita nyo sa likod. Yan guys, 10 watts, 12 ohms. Okay.
Okay guys, so testing tayo guys, no? So pasensya na at medyo ginabi na tayo. So testing natin tong mid-high na bullet D12. Okay. So ang gagamitin ko ay tap lang. Wala tayong mixer ngayon. Crossover, equalizer, at saka dalawang amp. Yung Sakura 737 para sa mid-high at Tosondra P9 500S ay para sa low. Okay. So naka-power na yan. So lagyan na lang natin ng volume. Para testing lang naman guys, no? Okay. Then sa mid-high. Okay, center natin yan. Then so naka-power na lahat yan guys, no? Okay, mag-play tayo music. So umpisa na guys, medyo gabi na tayo nag-testing ngayon guys, no? Kasi mayroon pa akong inayos. Okay. So sa equalizer. Okay, lagay natin sa gitna. Okay. So naka-play na yan guys, no? Naka-play na yan. So unahin natin tong mid-high dahil ito ang testing natin. Ayan guys. Okay. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass test. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Preparing and initiating treble test.
Check now complete. All systems are ready. Okay guys, so ang setup pa lang dito guys. Magmula dito sa laptop. Ito yung sa laptop guys, no. Hindi na tayo dumaan sa mixer. So diretso tayo sa equalizer guys. Yan, yung equalizer. Yan. Diretso tayo sa equalizer. Yan, input. Ito guys, ito. Input. Then output naman papunta sa crossover. Okay guys, so hindi ko muna pinakita yung pag-connect nito guys kasi ginabi na ako kasi mayroon pa akong inayos. Okay, ito gumawa pa ako ng cord kaya medyo natagalan ako. Ito yung papunta sa amplifier na power amp sa Tosondra P9500S. Okay, then ito namang sahay naman guys, yan sa channel 2, channel 1 sahay. Ito naman yung papunta sa integrated amp dito sa Sakura 707. Okay,
Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Okay guys, so yun lang po. Sana nagustuhan nyo yung aking setup guys, no? Yung aking testing ng bullet mid-high. Okay, kasi kukunin na to ng may-ari. Tinesting ko muna. Okay guys, so pasensya na kayo at gabi na ako nakapag-testing dahil mahaba ang oras ko sa gabi kaysa araw. Kasi sa araw guys, may trabaho ako. So ginagawa ko to pagkatapos ng trabaho, hapon hanggang gabi na yan. Okay guys, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pakita ang notification bell para lagi kayong updated pag mayroon akong ginagawang video. Okay guys, so shoutout ko yung mga nagpa-shoutout. Shoutout kay Boss Aga ng KK Audio, Ikaw Ray Ako channel, YouTube channel. Okay, shoutout din kay Boss Kiri Adam, Kiri Kuto channel. Okay guys, so shoutout sa inyo. Shoutout din kay Yan Yan Mini Sounds. Shoutout po. Shoutout kay Dudes A Official. Shoutout. Shoutout kay Francisco Haganos. Shoutout po. Shoutout kay Mario Padre. Shoutout kay Renz Mini Sounds ng Iloilo at CLG Disco Mobile of Barangay Bankal, Carles, Iloilo. Shoutout. Shoutout din kay Bernie Villanueva ng Two Brothers Mini Sounds ng Barangay Kasanayan, Pilar Capis. Okay, shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Tomas Haim Butcher. Shoutout kay Rodel Gulis. At shoutout kay Kevin Rosales. So, shoutout sa inyong lahat guys. So, sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos. Okay guys? So, see you to next vlog. Thank you, thank you.